Hello guys! Ako nga pala si Kay Kapinig. Ngayong araw na to ay tuturuan ko kayo kung paano tanggalin o i-remove ang music, sound o tunog ng video ninyo. So, ganito lang kasimple. So, gamit ang KineMaster. Pindutin natin itong may plus sign, 16:9. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, pupunta tayo ng media. Hanapin mo yung video na gusto mong tanggalin ng sound. Bali yung sa akin, nilagay ko sa download. Ayan. Ayan. So, pakinggan ninyo tong video na tatanggalan ko ng sound. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Kay Kapinig. So, narinig nyo yung video, may tunog siya, 'di ba? So, ngayon tatanggalan natin ng sound. So, napakadali lang tanggalan ng sound nito. Guys, ang gagawin mo lang naman, i-click mo yung mismong video, pupunta ka dito sa may volume button, ito yon, nakita nyo naman, 'di ba? So, nakikita nyo dito, ayan o, ito yung pwede mong tanggalan ng sound, pwede mong mas lalong lakasan. So, nandito to, 'di ba? Nakikita nyo naman, 'di ba? Ngayon ang gagawin ko, from 100, so ipupunta ko siya ng 0. So, subukan natin uling i-play. So, wala na kayong nadinig na sound sa video, no? So, ngayon kung okay na sa inyo to, pwede nyo na siyang i-save. Ngayon naman ang susunod nating gagawin, ibabalik ko yung sound ng video kasi tuturuan ko naman kayo kung paano palitan yung boses ng video, yung nagsasalita. So, ibalik natin yung sound ng video. Click ulit natin, punta tayo ng button, volume button. I-ano lang natin, bahala ka kung i-maximize mo ng 200, pero sa akin gagawin ko lang 100 para madinig ninyo yung video, para hindi naman masyadong maingay. Yan. So, ngayon ang gagawin natin, i-click natin, pupunta tayo ngayon ng tinatawag na voice changer. Nakikita nyo naman sa screen, 'di ba? Voice changer. Click nyo lang. Ito. Paparinig ko sa inyo yung iba't ibang sound para marinig nyo. Unahin natin ang two-phase. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Kay Good. Kapinig. Sunod natin ang iba pa para makita nyo. So, alam nyo guys, makakatulong to sa video ninyo. Sigurado ako. Subukan natin chipmunk. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Kay Kapinig. Ang pangit na boses. Subukan natin ang chorus. Hello guys! Ayan. Welcome So, confusion naman. Hello guys! Ang pangit. Sunod natin ang iba naman. Para makita nyo talaga. Ang growl. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Okay. Subukan pa natin yung iba. Bad guy. Hello guys! Okay, so narinig nyo, no? Yung, marami pa namang ibang pagpipilian dito. It's up to you na para makita nyo, no? So, marami kang pagpipilian dito. So, meron ding, halimbawa, pag man ang pinili mo, babae ka nagsasalita, magiging man yung boss mo. Kahit itong iba. Itong woman, isa din to.
Ito, paborito ko tong kid na boses. Okay, pakinggan nyo. Hello guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Kay Kapingin. Ang pangit ng boses, di ba? Ibig sabihin, nakakatawa yung boses. Kaya kapag sinubukan mo, ayan, so nakita nyo, yung nasa likod pala ng, nasa likod pala na green na papel, ano lang yan? Kartulina lang yan. Magagamit mo yan kapag gusto mong palitan yung background. Ibig sabihin, magagamit mo siya kapag pag gumawa ka ng video, pag gusto mong tanggalin yung background mo mismo, palitan mo na halimbawa, ang tungkol sa video mo ay teacher ka. Para yung background hindi mo kang bahay nyo, gawin mo na lang, para palitan mo na background mo na school, pwede yan. Gagamitan mo lang siya ng chroma key, promise. So, yan, nakita nyo naman, di ba? Yan ang gamit niyan, ha? Kaya may green background dyan. Yan. So, nakikita nyo ng gamit niyan, ha? Ayan. So, sana nakatulong sa inyo tong video na ginawa ko para sa inyo. Salamat po. Please like, share, and subscribe to my video. Tapos po, mag-suggest na rin po kayo ng iba pang video na pwede kong gawin sa comment box. Para po makita ko at magawa ko po ng video. Salamat po!